nananatili pa rin sa Modified Enhanced Community Quarantine ng buong lungsod ng Puerto Princesa. Sa mga susunod na araw ay hindi pa sigurado kung may pagbabago sa mga susunding panuntunan sa syudad. Ayon kasi sa National Interagency Task Force ay magtatagal lang hanggang sa Hulyo 15 ang risk quarantine classification ng syudad. Para sa residenteng si Roland, dapat ay magbalik na sa normal ang estado ng lungsod. Tila hindi na rin daw kasi dama ang ipinatutupad na MECQ sa Puerto Princesa. Pero marami ang apektado nito dahil maraming negosyo ang bawal pa ring magbukas. Tawag dito sa ano natin sa sariling pananaw na manumbalik na sa dati kasi ano na hirap na eh para 'di ba 'yung buhay natin oh, magbalik na sa dati pero para kay Lando dapat ay siguruhin muna ng siyudad na talagang hindi nakakalat pa ang COVID-19 bago magluwag ng mga pulisya. Mas mainam na mag-ingat na lang umano kaysa malagay sa alanganin ng nakararami. Dapat maging ano kailangan clear muna bago final. Oo. Ah, uh, lang ganun lang sir para parehas parehas tayo may mga anong ba yung uh, safety mm -hmm. na huwag tayong magpadalos-dalos. Ayon naman sa Puerto Princesa City Incident Management Team, magkakaroon pa lang sila ng pagpupulong sa magiging estado ng lungsod simula July 16. Kasama umano sa kanilang mga pag-uusapan ay ang mga panibagong guidelines ng National Interagency Task Force para sa mga fully vaccinated individuals. Yung ngayon ay pag-uusapan pa natin once na nag-convince yun yung yung ano, ating uh, local IPF ng Puerto Princesa. So before July 15 ay matatakal na yan yung mga fully vaccinated. Sa kasalukuyan naman ay higit 400 na, na lang ang aktibong kaso ng COVID-19 sa Puerto Princesa. 328 rito ay positibo sa antigen test at 86 naman sa RT-PCR test. Sa pinakahuling tala ng incident management team kahapon, ay labing siyam lang ang bagong nagpositibo sa sakit. Patuloy pa rin ang paalala ng city government sa publiko na sumunod pa rin sa mga ipinatutupad na panuntunan. Nananatili pa rin umano ang banta ng virus na posibleng kumalat muli kung magpapabaya ang publiko. Ben Ortega, Alpha News, Philippines.